Naghahanap ba kayo ng bagong matatambayan dito sa Tayug, Pangasinan? Tara, samahan niyo ako. Isang coffee shop na very cozy. Masarap na snacks at masarap na kape sa murang halaga lang. Dito lang yan sa Boss Coffee Tayug. This is Mapot, ang babaeng wakirat. Okay now, okay pa rin later. Kahapon nga pala ay nagpunta ang East Quad Vloggers sa Boss Coffee Tayug. First time ko nga palang magpunta mga kawakirat sa coffee shop nila at na-amaze ako sa place dahil napakaganda ng ambience ng lugar. Trying to realize it's alright to know.